What's up mga cha? I'm Jay and welcome back to my YouTube channel. And today's video, I will do my first unboxing. Yes, my first unboxing. Akala mo package, no? Hindi, graduation pic ko to. Nagpa-picture ako sa SM. So, hindi ko pa siya binuksan kasi gusto ko siyang i-gawing content. Gusto ko siyang i-vlog. So, ginawan ko siya ng video. So, before ko muna umpisahan buksan to, may kwento muna to. So before ako nagpa-grad pic, before ako nagpa-picture sa SM, talagang inantay ko muna yung announcement ng school namin kung may grad pic pa kami, may graduation pa kami, kasi talagang umaasa pa ako na magkaroon pa kami ng graduation despite of this pandemic. Inantay ko talaga kasi syempre excited ako na makasuot ng itim na toga, nakasama yung parents ko, kasi yun yung pinaka-highlight sa college life mo, yung graduation mo. Yun na yung parang sa lahat ng struggle ng college life mo, parang yun na yung pinaka-reward sa sarili mo na nakaya mong lahat. Wala na kaming graduation, wala na kaming grad pic, as in wala na, parang nag-aantay na lang kami ng diploma namin. So nalungkot ako kasi nga parang yun na yung inaantay kong moment, hindi pa nangyayari dahil nga sa pandemic na to. So, nung nagpa-picture na ako, nakuha ko to. So, nakabalot siya. Although nakita ko na yung soft copy, gusto ko kasi makita yung talaga naka-frame, kasi yung package nila may kasamang frame. Ito, frame to eh. May kasamang frame. So, hindi ko muna siya binuksan kasi nga inaantay ko siya na magkaroon ako ng time para videohan ko siya habang inaano ko siya. Binubuksan ko siya. Last week ko pa ito nakuha. Tapos yung soft copy ko, syempre nakuha ko na din. So nakita ko na kung ano yung result ng pictorial ko doon. Ang ganda din naman talaga siya. Medyo pricey nga lang doon. Pricey sa kanila. Pero ang worth it naman din. Iniisip ko din naman kasi, oo nga, mahal. Pero syempre wala ka ng graduation, wala ka ng grad pic sa school nyo. So since wala ka naman ng babayaran doon, isagad mo na doon. Isagad mo na lang sa graduation pic mo kung magpapag-grad pic ka lang din naman. So yun na yun. Parang sige napikitan ko na lang yung presyo nun. Kasi medyo pricey nga din talaga. So ayun na nga. Tapos nag-post ako sa Facebook. May message ako doon na medyo mahaba-haba rin. Talagang tapos nung ginagawa ko yung pinaka-speech ko ng nung pinapost ko sa Facebook, parang naiiyak ako na oh my god, ito na ba yun? Parang doon ko lang na-feel na oh my god, graduate na talaga ako, kasi nga doon sa picture na kinakuha ko, parang doon ko na-feel na oh my god, tapos na yung college life ko. Yung soft copy, sinend ko sa mga kapatid ko. Sabi ko, pagkita nyo to kay mama, sabi mo, tapos na ako magpag-grad pic, sabi kong gano'n. Tapos nung nakita nila, ang ganda daw. Tapos ayun na nga. Tapos nung dun sa message ko dun sa sa Facebook, nung sa pinost ko, naiyak talaga ako nung part na nagpasalamat ako kay mama, yung ganyan. Naiyak ako, te. Tapos sila mama nakipag-video call sa akin. Kasi nga pang-celebrate namin dun sa probinsya. So tumawag si mama kung uuwi daw ba talaga ako. Sabi ko, hindi muna ma. Kasi baka mahirapan akong bumalik dito. Baka matenga ako dyan. Eto, nabuksan ko na. Hindi ko alam kung saan yung harap dito. Ito na siya! Excited ako makita yung loob niya.
ito yung harap. Ito yung likod. Ito muna yung sisirain ko. Ayan yung likod. Ang laki niya. Oh, malaki siya. Malaki. Ang kita niyo. Malaki siya. Ito na siya. Oh my God. Ito na guys. Ito na guys. Wala kasi akong table dito eh. Oh my God, ikaw na pakita yung mukha. Unboxing na feeling. Ito na siya guys. Talagang ganda. Ang ganda pala niya pag malaki. Oh my God. Narinig niyo yun? Package yun. Hindi pa to nakita ni mama itong malaki. Kasi nga, sabi ko, i-video ko muna, gawin kong, i-vlog ko muna bago ko buksan. Buksan ko na. Pero dapat pala hindi ko sinira. Para nakaganon lang siya. Para may ano pa din. Ah, nakita nyo na. Wala na, nasira ko na. Sa mga classmate ko dyan, kung gusto nyo magpa-picture doon, okay din yung ano nila, picture nila. Ikita nyo na lang yung presyo kasi nga medyo pricey na siya. Ito yun siya. Bakla ka ba? Ayan na siya. Oh my God. Look! Ito na siya. Ayun na siya guys. Nakikita nyo? Hala, nakikita yung ring light ko. Ang laki nga. Sana pala nagpagpupit pala ako. Ay, nawakan ko na siya. Ito na yon. Ito na yung pinaka-reward ko. Sa 4 years ko in college, ito lang yon. Ito lang yung gusto kong makuha. Ito lang talaga. Gusto ko lang ipakita sa mga taong nagdi-degrade sa akin. Sa mga taong nagtatanong kung makapagtapos ba daw ako. Sa mga taong nagsasabing hindi ako makapagtapos. Ito lang yung sagot. Ayan. Ito na yung sagot guys sa mga taong nagsasabing hindi ako makagraduate. Sa mga taong nagsasabing makapagtapos daw ba talaga ako, sa mga nagko-question sa akin, sa mga nag-degrade sa akin, na wala daw akong marating sa buhay. Ito na yun guys. Ito na siya. Salamat sa inyo dahil ginawa ko kayong motivation para makamit to, para makapagtapos ako. Ginawa ko kayong motivation, hindi ko kayo hinayaang tama kayo sa mga sinasabi nyo.
siya hinayaang magpa-apekto sa inyo. Ginawa ko kayong motivation para makamit ko to. And here I am. Naabot ko rin siya. And thank you sa mga parents ko na napaka-supportive. Sa isa kong kapatid na nagpahiram sa akin ng pera para makapag-OJT. And this is for you. Para talaga to sa'yo. Dahil alam ko pangarap mong may mapagtapos na anak mo. Dahil nga sinasabi mo lagi, di porket hindi ka nakapag-aral, hanggang grade 3 ka lang, gusto mo lahat ng mga anak mo makapagtapos, gagawin mo lahat para mapag-aral lang kami. Ito na yon. Ito na yung pinapangarap mo. Hindi lang to para sa sarili ko, para din to sa family ko. Number 1 motivation ko si mama. Dahil gusto nga niyang ba't ba ako naiiyak? Nung nag-video call nga kami, sabi ko, salamat dahil napaka-supportive niya sa lahat ng desisyon ko sa buhay. Nung nagsabi ako sa kanya na mag-aral ako, wala siyang hindi siya nagdalawang isip na umuo. Sabi niya, sige, kung yan yung gusto mo, para din naman daw sa akin. So, talaga nagpursige ako sa pag-aaral para makapagtapos. And ito na yun, sa mga nagsasabi sa'yo kung makapagtapos ka daw ba ng anak sa college. Dahil sa sipag at syaga mo sa amin. Thank you sa walang sawang pagsuporta sa amin. Magkakapatid, thank you sa sakripisyo mo sa amin. Third subject ito. Hindi ko alam ba't ako naiiyak. Thank you sa lahat, ma. Thank you so much. This is for you, not only for me. Ayun na, ito na. Ano ba yan? Yung ring light na yan. Ayan. At siguro dito ko natatapusin yung video, no? Oh my God. I can't believe it na nahawakan ko na siya. And tatapusin ko na dito yung video na to. And thank you guys for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga video na gagawin ko. Bye!